Hi guys! Ngayon gagawa naman tayo ng chili paste. So yung barley malt o yeotkirum ay napiga na siya. So ngayon hugasan na natin. So ito na yun guys, niluluto na yung pinaghalong yung yeotkirum kanina. Tapos ito yung garlic. Galing siya sa freezer so medyo frozen pa siya. And then yung isa pang ingredients na nilagay ay yung malagkit na kagabi hinugasan na siya and then binabad sa tubig, and after that ngayong umaga giniling sa blender, tapos nilagay na dito. So tatlo siya, yung yeotkirum, yung ang tawag doon, malagkit, and then the garlic. Yan. So kailangan siyang halo-haluin kasi baka yung baba, yung bottom ay masunog. Yung garlic hindi pa tunaw. So marami pang gagawin guys. Ito pa lang yung first. Okay, haluin na muna natin. Camera gahuli. Okay. Tingnan nyo guys. O diba? Meron siyang malagkit. Yung na-blend niya. Tapos yung garlic. Ay, yung yeotkirum nga pala guys, siya. Mukha siyang coconut. Tapos, piniga-piga. And then, tinapon yung yung pinigaan. Tapos, yung sabaw lang yung nilagay dito. Hindi ko napakita guys kung anong itsura niya. Anyway, madadaanan din natin yan kapag gumawa pa kami ng iba pang mga pagkain Korean. Ginagamit din yun eh. So, yan. Ipapakilala ko din siya sa inyo. Ayan na guys, nag-change yan yung kanyang color. Pag ganyan na daw yung kulay niya, pwede mo nang hindi haluin. Mag-rest ka kasi hindi na daw siya masusunog yung kanyang baba. Grabe, kanina pa naghahalo, nag-change na kaming tatlo, salitan. Amoy siya guys, garlic. Ang daming garlic nilagay. Oh, sakit sa mata ng garlic. Ayan guys, malapit na siya maluto after 1 hour na pagpapakulo. Kanina sobrang alat niya sa mata. So, pag ganito na daw yung kulay, tsaka hindi na daw maalat sa mata, ibig sabihin, malapit na siyang maluto. Tsaka yung baba niya, dito sa bottom, hindi na siya masusunog. Kaya kahit hindi na masyadong haluin. Kanina, sa loob ng 1 hour, salitan kami tatlo. Kasi masakit nga sa kamay. Kasi baka siya masunog, so kailangan maintain yung paghalo. Ayan na, it's done. Patay na rin yung apoy. Papalamigin muna natin bago ilagay sa palanggana. Mix na yan.
chili powder. Oh, mainit-init pa. Salt. Next, chili. Ano? Anong tawag dito? Dwenjang. Ayan, kalalagay lang ng soybean paste, guys. Next, more chili powder. Add more. With salt. More. Next, guys, ilalagay namin itong ito na, guys, yung mulyeot or rice syrup. Dami ingredients. No wonder mahal ang chili paste pag binili sa labas. And salt. Kasi matamis yung rice syrup. So, i-blend natin ng asin. Ito siya, guys. Ito. Rice syrup. 5 kilogram siya, ho. Okay. Tinikman, guys, kung maalat or matamis. Oh, matamis yata. Kaya, dagdagan natin ng asin. And more rice syrup para nga siya mag-blend.
guys, ayan. Papalamigin na namin siya. Tapos bukas ay ilalagay na namin sa mga containers. Finish!